RMN. Oras mga kasama .50. tatak alas 8:50. Or, maggusto ko. Straight to the point. Balao do the Mark Tolentino na asa linya karong buntaga. Attorney Mark Tolentino, good morning. May buntag kasama mga amigo atong mga suking tigpaminaw sa RMN DXBC Butuan. Kini ini ubos na higala si Kuya Mark Tolentino. Kumusta attorney, kumusta ang uh, Metro Manila? ay so uh -oh. uh, actually very busy tayo ngayon kay gi tabangan kayon same time we are planning sa with respect sa office ni secretary gadon about the poverty alleviation uh, we are we are in coordination with the office of the president sa mga maayong mga benefits na atong ikatabang mm -hmm. sa tibog Pilipinas so na na ba ang uh, opisina ni secretary uh, gadon attorney We are still on the process sa pagbuong kay tungod kay very komplikado ni na trabaho kay disorder kaayo na ang atong tabangan is not just a ang atong tabangan is ang mga kapobihon how to elevate poverty mm -hmm. so mo na na di na to sa iyo ni siya na trabaho okay sa mga panghitabo din sa kaulohan dona na warrant of arrest si uh, expelled congressman tvez Mm, Pero uh, na Asia karon sa gawa sa nasod, wa ta masayop is Timor. So, mm, sakto sakto. Pwede ba sa maong nasod mag-serve ang warrant of arrest attorney? Ah uh, di kay territorial man ang kaso, territorial ang ang criminal case except kung ay extradition treaty kung asa siya located karon. So muagi kita sa extradition process sa okay. sa Department of Justice kung asa siya located. Pero wala tay extradition treaty sa East Timor, di gid pwede sudlon siya dito. Ah, di siya masud in the way, kasi ang um, very clear man ang atong criminal law, criminal laws are territorial in nature. So, wanted siya sa Pilipinas but in East Timor di siya wanted. O, oh, di siya wanted kay lahi magunin criminal case sa Ramil. Kaya ang criminal case, territorial, magunin. Sabot pa sa boat uh -huh. Kung asa nahitabo ang krimen, dito ipa ang kaso manggani mga warrant of arrest is only within the Philippine territory so uh -huh. kung mo gamit mangani og nasod uh, kailangan mo agi sa Department of Justice dito sa laing nasod pero ang uh, Department of Justice sa Pilipinas pwede makak coordinate sa mga autoridad sa East Timor para sila ay mudakop ah uh, pag buwagi o buwagi siya ang Department ni kung na, na extradition treaty ang East Timor, so ang Department of Justice makipag-coordinate na sila uh -huh. sa Department of Justice sa, dito sa East Timor. Ah, pag na kaya di, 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 pwede siya dakpon sa East Timor, no? Ah, uh, di pwede, di pwede. Oh, so, murag iyang gihimang taguanan ng mga nasodron, dron. Murag... Ah, Uh, uh yung yun, so kay di man siya pwede, di man pwede i-implement ang warrant of arrest sa sa Pilipinas kung kung wa, di mo agi sa Department of Justice kung na ay extradition treaty. Pero kung why extradition treaty, di gina pwede. Di ba natin Interpol, attorney? O sa posibleng role nila, ana? Uh, Interpol is just for to, to investigate, to, to, to give information as a solicited. Ano na taman? Pero how to, arrest a person, dapat nag extradition treaty. Uh, kanang kitawag nila asylum, attorney? Example, uh, uh, na kay mga kaso sa Pilipinas, bato ka sa foreign land to seek asylum, o sa buot pasabot ang asylum, political asylum? Ang nang political asylum, it is a principle of international law kasama ng Ramil na hmm. ang usa ka political officer or usa ka political individual hmm. na example na si git na kanang gi peso siya de regi, hmm. na banta siya ang kinabuhi so uh. pwede siya mga og ng asylum sa lain nasun. But kailangan ang kada na issue is political in nature. Okay. Pero kung about criminal magani, for example, kani ang case karon di mani political in nature, kung di criminal criminal in nature man siya. Hmm. So ang kada asylum mura malabo na sa kasama milke. Ang kada asylum it refers only sa mga political offenses or hmm. political offenders. Pag igrant na sa usa ka foreign na country, mananghit pa siya sa si Pilipinas nga akong tagaag asylum. Ah, dili, dili. Right oh. na sa usa ka nasod na i-adapt or ikupkop ang usa ka tao. Okay like sa naitabo ni Joma Siso, no? Murag na siya yung political asylum in the Netherlands. Okay, ang... masensya sa mga kaya sa mga mila, uh. but with respect sa kanyang kang Joma Season, kay ang ang Pilipinas o ang Netherlands wala may extradition treaty. Okay. So may extradition treaty kung ang Netherlands is a neutral country, so hmm. mo na na digid po hindi ma serve kung na may warrant of arrest, di ma serve dito sa Netherlands. So katukang season dito asylum. Uh, dito asylum kung dili uh, walay extradition treaty ang Pilipinas dito sa Netherlands. Ah, pag ang asylum lang kung naatay treaty? Ang asylum, dili na sa, sa ang asylum is only applicable kung, uh, we say asylum kung, uh, applicable din siyang asylum kung political offense. Ah, ang, ang naitabo? Nai Mm. Pero kung di magay political offense ka sa mga example kontra ka sa sa, sa gobyerno mm. uman na ay mga threats imong kinabuhi diri pwede ka i-asylum ah. sa lain ah, okay. na so pero kun ay violation ka na kay crime gibuhat dili ka pwede ikupkup sa usa ka nasod ah. o i-adapt sa lain na nasod usa ka lainan sa asylum og in exile ka sa ubang nasod in exile ka gipalayas gipa ka sa, sa nasod exile ka for example katong hitabo ni Jose Rizal gi-exile siya sa siya. Manila dito sa lain nasod pwede ka po na siya kun exile self exile mm. sa so, kanang gibuhat ni ni Congressman uh, Teves yeah. is self self exile siya tikpa sa nasa nasod uh to avoid to avoid kana mga controversy sa Pilipinas so ang mahimok karon sa gobyerno sa Pilipinas uh, with that warrant of arrest ni Teves tama na gyud sa monitoring asa but hindi oh. uh, dili ka effect og arrest mm -hmm. oh kuto ba na kanang kanang kita wag na Interpol ko to ana. Ko they, they deliver, uh, investigation, get information but to arrest a person di pwede. So say pagyapon si Tebes karon di Eh. Ah, uh, masay siya kaya di man siya pwede arrestuhon sa sa Pilip sa dito siya ang lugar giadtoan. Oh, okay. Kini pong last na lang ato ni no sa national nga mga ilisgutan last na lang adisir sa mga pangutana karon buntaga para informative man siguro po ni mapasabot sa mga tao. Budget deli deliberation sa Congress Uh, vice president gisalang sa committee hearing pero na i move nga interparliamentary courtesy mo nang terminate ang discussion wala na ay uh, may tabong uh, pag, uh, pag pangutan pagpangutana usa uh, o sa ibot pasabot na ng uh, uh, interparliamentary courtesy attorney Kaya interparliamentary courtesy actually dili interparliamentary courtesy that is uh, wrong wrong uh, principle. Ang Interparliamentary Courts ay si congressman o senador. Di, ang senador di pwede imbestigahan sa congress. Mm. Ang congress di, di pwede, ang congressman di pwede imbistagahan sa senador. Interparliamentary controversy. But with what we respect sa, but with respect sa kaning Presidente, Vice President, kung oh. nang itawag na in, in, in respect of the equal protection or gitawag separation of powers ah so si piaton move sa congressman nga out of parliamentary interparliamentary presidency ah parliamentary sa iyo, sa iyo, si, uh, murag wa nay discussion sa budget hearing but terminated na kay vice president gud na gi salang ah, sayop ang prinsipyo ang gibuhat kondili actually sep, uh, respect of the separation of powers ah okay salamat separation of powers kay ang presidente vice president is actually uh, co-equal na siya sa hmm. mga sa congress Uh, ang, as, uh, in, in, principle of the separation of power. Ang interparliamentary apply lang ato sa duha ka mga houses of Congress, lower mm, and Of Congress. Ah, okay. Sige. Hindi okay. na sa mga pangutana. Kung doon mo yung mga pangutana ng legal, i-text lang or itawag 0920 five, five seven Number one nga pangutana, Radyo gikasuhan kong threat. Wala maariglo sa barangay. Naningil sa ako asawa ako atong utang Naglali sila kay gusto magkuha og picture Gusto mo sulod wa pasudla Niabot ko Tell na ko barangay ta magsabot Ayaw pagsulod Nagsokso ko og luthang sa akong hawak Gipicturan niya Kay ice pick daw uh, Duha man sila Maong ilatong uh, Ila gabiton nga ebidensya wala man ko nagsultig lain kay nag ra gani ko ma charge ba ko og ganang hulga Radyo Man Ramil attorney um, kung to charge pwede kay charge anytime. but okay. to to prove the case hay na nang istorya ha aha uh -huh. So, mo na yung modipinsa kung na-speak o sa nag-hadlock pa din mo or what, to charge a case, right, mana sa usa ka na mo um, i-charge a kaso as long hmm. as nasa basis. Okay. But to convict you, kailangan i-prove niya proof beyond reasonable doubt. Mm. So may mga elemento sa grave threat, attorney? Aka nang gihadlo ka. Na, gihad, gihadlo ka, mo na grave threat. Pero lahi ng threat to file a case. Sample, mm -hmm. Example, Juan de la Cruz, i-demanda ka uh, to, to file a case is not a threat. Oh. Uh, so, uh, yes, it is a threat, but it is not an illegal threat. It uh. is a legal threat. Ah, uh, okay. Ang legal threat magkakasama ng Mel, di na siya kaoban ka ka sa grave threat. Mm -hmm. Ang grave threat, for example, patyunti ka, kid nap untika oh. anak that is that is grave threat oh. Dauban uban tika uh bayran tika kag dauban. Makonsider oh, maconsider man na grave threat tika. so that is mm. grave threat pero kung example pailanting kag kaso hindi na si grave threat threat gya po na siya but that is a legal threat oh. so dili siya crime dili siya crime oh kay uh, legal man kasuhan hmm. di ka so di ka ma-charge na grave threat ang grave threat kun do naay pagpanghulga sa physical no attorney Oh yes, kung ipanghulga oh. sa physical or naay threat sa imong kinabuhi, muna oh. yung kitawag grave threat. Pa putlon ko ng dila ni mo kay grabe ka katabian. Threat na. Uh, threat, kaya po na siya. Maybe light threat or oh. di siya matawag. Grave, threat magod sa mga mail. Kanang night, night, kanang pagpatay mo na yung grave threat. Buk-an the bagol-bagol. Grave threat na. Oh, ana. Uh, that's, that is threat. Basta serious lang na naay panghulga. lai oh. Lahit magod ng threat na bin binuang lang ba? Lahit sa ng threat <laughs> na panghulga na So, lahat siya ng threat to file a case. To file a case is not a illegal threat. It is a legal threat. Napagani, ganyan, kilaon, digaon niya, guhay, suka-suka. anak na ba? Naman sa'yo, mga expression sa mga mail, hindi matawag na threat. Like, for example, PI. In Tagalog, PI, I have to say, putang ina. Putang ina. Pesting That is actually an expression. Expression. Nairuling daw ang Supreme Court na turn, no? Nga dili na siya slanderous? Hindi siya matawag na libelous or slanderous because that is nature sa Pilipino under the sa atong culture. Mm, kanang murag physical uh, personal expression. Mm. Oo. nga diri sa butuan uh, mga butuanon mo gamit og bilat ina PI anak kanang anak. Oo. Uh, no, mga, so, siya mga expression siya sa kasama mo, di siya matawag na li, si matawag na li libelous as a e, kung criminal law atong istoryahan. Ah, okay. But with speak about morals, with speak about ethics, with speak of pamatasan, so, uh, I think lain sa napaminahon ko na isaktong meeting, formal mo -istorya, hmm. apos na istorya. na mga inana na sinultian. So, hmm. unethical, immoral, but not, not necessarily criminal. Oh. Good evening, sir. Naayuta sa, sa akong angkol na ay nagtrabaho pero walay hatag-hatag og share. Sige gilag ingon nga gansi siya, unya, walay kasulatan nga sa siya. Pwede na siya mapapahawa, unya, ang iyang anak nagbalay na sa yuta. Pwede na siya mapapahawa o pwede ni Idritsu sa court. Kung tayo sa siya, kung pa na siya o dili. So, so, dapat kung, kung agricultural mo na property, kung man-claim siya na sa ob siya, kailangan na magiging ng Department of Agrarian Reform Mm -hmm. So, atong klaro ho na siya kung sa op na siya or di siya sa op. Okay. Kung sa op ka, humandi hindi di ka sa op, so pwede ka pawaon. But bisa pag ka, mawagi ka korte. Proseso. korte na ka nang itawag na ejectment, action reinvindicatoria, ang mga kaso ka nang itawag with oppositions. Mm -hmm. So, mawagi korte, basta pahawa ko sa katao. Kaya naman kung tao, kung usa ka, isa ka, ka ero, na imong pahawa, okay na siya. Pero kung tao mo ka sa marmil, dapat na court order. Mm. But of course, kung voluntary siya mohawa, wala pa'y problema, mahawa siya voluntary. But di pwede na ito pungsun o sa katawo mo pahawa bisa pag imo ng yuta. Mm. Magpa-advise ko ni attorney, Radyo Maramil, bahin anang kaso sa hulga. Kung mugawas ba tayo ng warrant, ana, nga dili na ko patubagon o dili siya magtubag, automatic ba mugawas ang warrant o warant, og pila daw piyansa sa grave threat nga kaso, attorney? ang piyansa, kasama Ramel, di tayo makatubag kung pila kaya dipindi na sa nature sa kaso, mm. depende na sa facts sa kaso o dipindi sa na sa capacity to, o financial status o sa ka tao. Mm. So, ang court ana ang mo determine pila'y dapat piyansa sa Osaka akusado. But that is available naman. Mm. So, as long as di man na siya life imprisonment or reclusion perpetua, so, available siya. Mm. But how much is that Depende na sa financial status sa Osaka tao. But of course, the Department of Justice na asley formula sa recommendation sa sa bail but ang kalang recommendation sa bail that is only recommendation in nature mm -hmm. ang magdecide gid ana ang ang korte ang magdecide sa ato pa ang fiscal ang mag uh, propose sa bill at ano eh? sana mag uh, bill mag recommendation recommendation no oh? man ang itawag din mo sa information sa, sa obvious na kasuwat dia bail recommended mm -hmm. recommended lang bail so, recommended So bot pasabot ang ang fiscal will only recommend sa amounts sa bill but the court will be the one to decide. Oo. Uh, uh, Maoy mo Kwan, no? Maoy mo matawag nato uh, uh set sa kwan. Hello, good morning. Okay. Atone, ang mga tricycle sa Botuan uh, gi required sila magperma og affidavit of undertaking uh, sa pagrenew sa ilang mga franchise nya ilang tanaw, aw kining mao nga affidavit of undertaking mura bag pag pag uh, hatag nilang consent nga uyon sila sa modernization tricycle hmm. modernization which is sopak konta sila pero mura man og na ipit sila kay di man pud sila makapamasahero na og di sila mopirma anang affidavit of undertaking. Di ba na pag-ipit or pag uh, uh unsa ni? Eh, pag uh, lisod-lisod sa ila kanang pagpapirma. Uh, kay pag lisod-lisod na kay kanang affidavit of undertaking ka sa Marmil, ni promise ka. Ni promise ka na mo mo comply ka o ganang permit unsa na permit na o man di, di mo tumanon abot uh, pa pa sabot pwede ka pay lagkaso pwede tabo pwede, na tabo ng mga media sa botuan, mm. pa execute la og ganang affidavit of undertaking kay wa pa sila yung mga franchise oo, uh -huh. pagkuman, after a certain period wa magibusa ka franchise wala na nakasira mm -hmm. Ah, di ba ah, sa mga recycle driver kung pero like, affidavit of undertaking human di nila makomply comply, mm -hmm. so pwede pa sila madimanda kay nangilan sila mm -hmm. Oh, so, sila kay ang affidavit is an under oath. So kung nangilad sila, pwede pa sila mademanda og perjury. Hmm. So say si hmm. advice mo tore dili sila dapat mag-execute ani. ang uh, tanaw nila depende na basta mo pa mas affidavit of undertaking, that is kung di na tumano ng ilang undertaking, uh, criminal in nature na siya. Hmm. So mo pa mag affidavit of undertaking kung tanaw ninyo kaya ninyo tumanon ang inyong promise. Kung hmm. di nyo kaya tumanon ang inyong promise, ayaw mo perma Okay. Attorney, no? uh, kung naay mga policy implementar ang LGU tapos uh, bisag naay majority sa ni supak pero di gid maminaw ang LGU mo padayon unsay legal recourse sa mga affected for example mga tricycle drivers mag-file sila o petition sa court TRO TRO, mm -hmm. and mag-files like petition for injunction and mm -hmm. certiorary. Mm -hmm. Injunction, ang butpas pasbot ng injunction, ang court will issue an order na gibuhat sa LGU is tantamount to grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Uh -huh. For aaralan sa due process clause sa atong batakang balaon, bisa pag naigihimo na ordinansa ang, ang city that, government, kung in violation sa due process sa atong batakang balaod, in violation sa Equal Protection Clause sa atong balaod, mm. or in violation sa prinsipyo sa atong 1987 Philippine Constitution, mm. pwede na ipalawang bisa sa atong korte. Mm. So, in the meantime, kaya naman, naman tigil presumption of regularity sa atong mga kunsihal, mm. ang ilang buhaton, mag-file like, petition for injunction and certiorari with prayer for TRO. Mm -hmm. Para at least na ang korte, while while still on process pa to prove kung nabagi violation sa atong Batakang Balaod, di sa ipa-implementa ang ordinansa sa city government. Ah, okay. Ang pag-file o mga petisyon sa Supreme Court Attorney, uh, unsa daw kadako ang gastuhon, anak? Uh, mahal ba daw na ang bayad sa Supreme Court or di mo, mo file sa Supreme Court kanang bisa mo file mo sa RTC Butuan RTC Butuan mo file I'm, hmm. I'm, sure na ang RTC Butuan they are fair man ng mga judges sa diha dito mo mo file anak so di sa Supreme Court bisag sa butuan RTC lang mm -hmm. uh, pag human anak na i-filing na, fee but minimal naman ang RTC, ang filing fee ah, ang okay. mapamahal lang mo sa abogado na inyong kuhaon Oh sa, sa lawyer lang no Muha, Muhi mo sa pleading mm -hmm. no Pero ang filing fee anak na, na, nas mga dako na lang ng mga 20,000 filing fee ah. but ang mahal anak ang abogado na inyong kuhaon So pwede sa RTC kung i-deny sa RTC ay pa Cordoba sa so Supreme oh. Court attorney Basta ka ng mga jurisdiction sa mga mga city government, pwede, pwede rin na sa RTC. Mm -hmm. Unlike anang mga mga dagko ng mga opisina, for example, SEC, Security and Exchange Commission, mm -hmm. at pa na sa, sa Court of Appeals mo file oh. o TRO. But nasa yung mga opisina, hindi pwede CA, at to mo sa Supreme Court. Like, mm -hmm. For example, A Comelec. Comelec same level with the Court of Appeals. So, mm. need to file of TRO or injunction directly to Supreme Court. Mm. But, pag city government, pwede rin sa RTC. So, mo na yung mga legal remedies sa itong mga tricycle driver? Mm. may mga legal remedies na mag-file sila na o ganang petition for injunction but mm. it proves sa nila na na grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction mm. on the part sa itong mga kunsyal headed by the vice mayor mm. in, in number one, violation sa due process clause. Isip o sa ka-driver. Mm -hmm. Ganun due process clause ng kasama ng Armel kanang violation sa ilang right to livelihood mm. right to earn income right to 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 eat food, mm. right? To to live as a person. So, manang itawag due process. Iprove na nila kung mm. na bay violation sa right to live, right to life, mm. right to food, right to education sa ilang mga anak. Manang mm. Manang itawag due process clause. Manang itawag sa equal protection clause. Mm. Kailangan kung unsay balaod sa mga principal driver, dapat applicable sa daana ang uban na mga na mga sektor sa society. Mm. So, kung di, pwede na ipito ng mga tricycle driver o manang uban ng mga sektor sa society, hatagag special treatment. Mm. Dapat, kung unsay treatment sa tricycle driver, mo sa'y treatment sa mga jeepney driver. Mm. Mo sa'y treatment sa mga bus driver. Mm. Mo sa'y treatment sa ano, mga ordinaryo na mga sales lady o mga salesman sa mga, mga mall sa butuhan. Ano mm. ba? So, muna yung itawag equal protection clause. Oh, okay. So, dili dia ingon nga helpless, no? Ang ato mga oh, driver? Di, di plus, dili kayo? man ang power sa mga kunsihal, bisag mm. unsa pa sila ka bright dili absolute mm -hmm. na ay limitation kay ang power mag sa local government sa samar they are only delegated. Mm -hmm. Ang power sa atong mayor, power anang mga kunsihal, delegated authority na in mm -hmm. fact wala sila sa power sa ating sa atong Batakang Balaod. Mm -hmm. Ang ilang power gikan sa Local Government Code, mm -hmm. legal authority na anila. Legal authority dili wala sila constitutional authority. Mm -hmm kung basahon ni mga tong batangang balaod, huwag nakasuwat ito pili o si Power sa Mayor o mm. powers Power sa Kunsyal. Wala na. Mm. Naka-define rin na siya sa local government code. But pasabot, ang ilang authority is mere legal authority. Legal. Dili constitutional authority. Oh. So ang... kung may violation sa atong constitution, kaya ilang ipanguhat niya, pwede pa na ipawalang bisa kay kay ang ilang power is just a mere delegated power. power as a local government official. So legal authority lang. But, but kung constitutional authority attorney, yung sa nga mga example na na? Uh, example, constitutional authority, power of the president to issue pardon. Ah, okay. constitutional authority. Oh. Power of the congressman to uh, house of representative to make laws. Mm. Constitutional authority na. But, okay. ni basta ang nyo ang matubatakang balaw, nabay nakasuwat dito ang kunsyal maghimog ordinansa. Mm. Fobia. Wala, no? Nakasuwat na sa local government code. Oh, so Magpasabot, ang authority yan na tumakonsihal, delegated. Delegate, delegated authority under the local government code. Hmm. so, uh, mauna yung mga legal remedies sa itong mga tricycle drivers. Kailang yung kahadlukan, attorney, ang gasto. Pwede man yan. Eh. Example. Hmm. Well, pwede man mag... Magbahin-bahin mag, sila. Pila, pila, pila man sila oh, oh. tricycle driver. 3,000. 3,000. 3,000. 3,000. Mag-share sila tag... 200. Mag-share sila tag sa kalibo. That's 300,000 na. O, oh. pila na. Pila na, si milyo na rin, kung sa kalipot, pila na. Dako na Two hundred na, magamot na lang sila. Two hundred 'yan kaya na nila. Oo, kaya na nila. Two hundred, Mag-file sila na. petition for injunction, hmm. and, TR, and TRO, dito's court On the ground na kanang gibuwag sa ato mga kunsihal sa butuan, hmm. is unconstitutional. Oh, anti-poor, something like that 'no? Oh, um, anti-poor, um, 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 constitutional. constitutional. Um. So don't forget. ingon pa sa tong bata kabalaod, those who are blessed in life Masa should more. have, should have more in, in law. law. so, kitawag so, so sa atong equal protection clause, mm. sa atong due process clause. Mm. So, mo ni eh, mga prinsipyo, don't forget, dili tungod kay konsihal sila, mm. mayor sila, or vice mayor siya, absolute ilang authority. Mm. Their authority is limited. In fact, the power of the president is limited. Gani na mm. constitutional power ang presidente. How much more sa mga kunsihal na their authority is gikan na sa local government code hmm. pursuant sa delegated authority principle sa atong local government. Oh. So for example, 2,500 ka mga tricycle driver, ang supak gina ng tricycle modernization, tag 200 pesos sila. So naa sila half million. Akaya kay mo hmm. hire, oh. og hire o oh. banggitang abogado. Para pag-question six... sa mga action oh. sa syudad, kay mo mag Feeling ko nila, uh, attorney, eh, hindi na maminaw ang syudad, uh, sirado na ang... Wa, wa Ang, syudad, hindi maginam maminaw. In the very mm. first place, wa may, wa may, wa may fiscal, fiscalizer sa local government. Kano'n hmm. wa fiscalizer? Kisa may oposisyon diya, man? Wala. 13-0? sa 13-0? 13-0. so ubot pa sa bot, kung na ilang sesyon diya, wala na na-debate diya. Mm. Mas maayok, mong saktong yun na uh, syudad, saktong demokrasya, dapat na opposition, mm. na -hmm. administration, para at least na gitawag debate sa kung, sa sanggunian. Oh. Uh Ito -huh. ba kung 13-0, 15-0, o pilang o may debate na may tabo. Mm. -hmm. So, pag-debate na sila tanan, kalyado man tanan. Oo. So, bot pa sa bot ang dili not all the time na kung 13-0 paspas ang ang pag-asenso sa ka mm. Sometimes naipag pag-abuso in the very first place, wala na may fiscalizer, okay. wala wala na may debate. Mm. Mas maayo magud ina in a proper democracy na gisaktong debate. Para Discursion mabawa ba? na to ang check and balance man nagitawag uh. sa prinsipyo sa atong batakang balaod, check and balance. Naay diskursong may tabo ba no? Na diskursong, naay debate. Discourse. O kayuhan sa katawhan kay kung permo lang, permi lang diretso paspas pas, diretso wari debate kay mm. kalyado tanan sometimes paspas pas ang paspas pas ang pag pag develop sa usa kalugar, hmm. but sometimes na nagi di ang pagabuso okay so hinaut pa mga tricycle driver kay kapila nato sila gabalik yo dinhi attorney uh, gaingon hmm. kita sila balik pud karong uh, adlawa pero mo na imong advice kung nga uh, gusto niyo ng question nun, kung doon na, na yung finalization, aning uh, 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 transport modernization o tricycle modernization sa Butuan, Munya murag feeling niyo, wa ginadungog uh, gituman gid sida dang ilang tinguha bisan sa inyong pagsupak then magamot-amot mo no for only 200 pesos times hmm. 2500 mo kabuok maka raise naman ay mug fan uh, half million di kaya na ninyo buhi mo og lakang para babagan kini nga maong uh, plano sa syudad alang sa face out sa tricycle no kinahanglan hmm. mo mag-unite dili ingon nga uh, naapoy grupo-grupo ang mga tricycle dapat you stand in one uh, voice good uh, mm, attorney para ligon iluoy mo hmm. na mga driver kapila na magbalik din sa tong sibianan na magpatabang o uh, mauna na advice attorney no oh, file mo question na mm -hmm. ninyo ang mga action sa syudad uh, o, sa dia yeah, sa mga e, regular court eh, kung di mo question nun ka sa Marmel natin kitawag presumption of constitutionality oh. Nang gibuhat sa, sanggun, sa mga kunsyal sa butuan mm -hmm. headed by the vice mayor and approved by the mayor oh it is presumed legal, mm -hmm. it is presumed constitutional. So kung dili na i-declare sa court na unconstitutional, presumed valid na siya. Uh -huh. So kung mo question, so presumed valid, presumed constitutional. Mm -hmm. Pero kung may mo question, ipa-declare sa court na TRO pa, ipa-declare sa court as unconstitutional, mm -hmm. pwede na i-walang bisa ang kanang ordinansa sa siyudad sa Butuan. Ah, okay. Kasama ng ang among sekretary sa barangay gitanggal sa among barangay kapitan kaya ang iyang bana nga konsyal milansad man og kapitan. Oy, karon gialis da ni kapitan ang sekretary, pwede ba siya mag-appoint og bago? nga human naman sila nag-file? Naka-file na daw uh, re-election si kapitan pero iyang gitanggal tong iyang uh, sekretary kaya ang bana ni daga ng kapitan attorney. Ah, murag sa Oo ang kanyang mong sekretary kasama ng sa barangay, mm. based na sa trust and confidence. Okay. Uh, trust and confidence na. But of course, na, na matay gitawag election ban. I think election ban magkaroon na bawang oh. wapin. Uh -huh. So maybe na acting tingali diha na kanang ikaduha si Stan Secretary mo mm. mo tingali mo assume kay kung appointment pagod na ta election ban karon. Mm. O na election ban then same time uh, kanang secretary dili man siya wa well, man si term kay ini time pwede siya tanggalon kay based on trust and confidence man siya di man siya kagawad mm -hmm. kagawa, elected mm -hmm. appointed di appointed man na siya kung appointed anytime time pwede siya tanggalon kay di man na permanent position na iyang gandal mm -hmm. okay salamat natay caller John uh, good morning kasama Ramil attorney mangutan ako kay ang yuta nako nasunod title uh, titled na gikan sa akong ginikanan pero nakuhaan sa road widening og 102 meters long and around 2 meters wide. Ingon e ang taga DPWH, sila na magpa-annotate sa ako title nga nakuhaan na ang akong area dito sa registry register of deeds. Pero hangtod sa karon, wala may annotation unsa man ako buhaton. Wala ra ba ko nila nabayari sa yuta ang nasakop sa widening kay free patent man ang nakatatak sa original title sa ako tatay. Salamat attorney taga kabadbaran ko. So mo niya siya kanang itawag na pagkuha sa DPWS. Bayadan mga kin, ingon mas na no private property shall be taken for public mm. use without payment of just compensation. Na ginay just compensation, but i-prove sa nimo na ikaw tagi asyuta. Eh, kung di ka tagi asyuta, di ka bayadan ana. Mm -hmm. So mo na siya ingon mas na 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 right na makadawat ma ma og bayad but i-prove nimo na ikaw tagi yuta okay Salamat tinaut na naghatag tug katinawa ni mo sir ha? Good morning Radyo Maramel. Uh, sa una nga Marcos Senior time pa makapahimo pa man og deed of seal sa mga yuta nga ibaligya nga Timberland og unregistered land. Ang akong pangutana unsa man ngalan atong ahensya sa una og uh, sa karon unsa na may ngalan sa mga ahensya nga makakuha mi og kapi sa kasulatan ngana ngana wala kay naaman amended of sale ato nga panahon Marcos uh, time ma attorney deed of sale uh, adto mo sa registry of this, check na ninyo kung nabo na pagbaligya sa yuta don't mm. forget pag timberland na <laughs> way, it is owned by the government mm. so owned by the government na owned by the state under the principle of regalian doctrine mm. dili na tagiya sa ang uban ning usla pag timberland owned daw sa mga ipis that is not correct mm -hmm. Uh, pag Timberland, it is owned by the government. Pag Timberland? O, oh, Timberland. So, may uban ko na mo, mga IP group na mo claim na ilakunon ng Utah kay Timberland. Mm. No. <laughs> timberland, kaya mga, is owned by the government, owned by the state under the Regalian Doctrine. Mm. Lahi ang konsepto kaya mga ancestral domain. Lahi ng konsepto sa ancestral domain, lahi sa ng konsepto sa Timberland. Mm. di na pwede isagol-sagol. Ang Timberland, own sa atong gobyerno, di na pwede maristro, di na pwede patituluhan, kay Timberland man siya. Ang pwede mm. mapatituluhan, na, na ito gitawag konsepto sa ancestral domain title, na nagyip na, na mga titulo, but mm. di na ito isagol-sagol ang Timberland sa ancestral domain. Okay. Good morning! Hello? morning, sir. Yes, sir. Kani bang paning pamalaod pam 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 ba sa Pilih sebutuan City? Apa ni siapa Marcelo, one man, roll man. Asa <laughs> ah, man nga issue sir? Ha? Ah? Unsa man nga isyu nga medyo nakaingon kag one man rule? Ah, tanan tanan, tanan tanan, sir. Ah, pwede ka maka-specify ko sa ka-issue lang? Kaning mo-morrow ay magbuost, tanan, ang, ang mayor mo-mo-mo-mo plano, no, boy mo, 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 mo construction mo ipatrabaho. Ah, okay. Conflict of interest ang emang ibot ipasabot sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Okay. Uh, attorney, no? on the issue of uh, conflict of interest no? sa mayor o uh, sa iyang business, ang punto god sa kadaghanan, uh, ang mayor, negosyante na ang daan, contractor, before entering politics. We cannot deny that. Nga, ang mayor, dato na ng daan, before entering politics with his construction business. Now that he is in the, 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 the leadership sa siyudad, Attorney, unya yeah, na, na, ay mga allegations no, ng ang mga project is being done sa iyang mga suod or sa iyang uh, mismong business ah, uh, na conflict of interest di attorney and please explain or educate us about the uh, the uh, kanang gitawag nga conflict of interest uh, attorney kanang kanang conflict of interest sa mga mail for example ikaw na kasa gobyerno ikaw nag-approve ang gitagan sa inyong permit imo kay gihapon okay Oh, nagitawa gitawag of interest. Mm. -hmm. So, atong klaro ni siya, kay ang atong isulti, bala o daman eh, man personalan. Mm. -hmm. But, tanaw sa nato diya, mm -hmm. unsa yung mga dokumento, kayo I cannot, I cannot explain in details, kaya wala makukita sa dokumento. Okay. Based siya man sa mga haka-haka, mga chismis. Mm -hmm. Pero, basta ang, ang ato, prinsipis balaod Okay. Tanaw na niyo diya, kung unsa kayo wala kakabawas mga dokumento. Ang inyos mm -hmm. balaod kung ikaw nas goberno, di ka pwede mga 'di ba? Hmm. Kung nakas gobyerno, di ka pwedeng manegosyo. Labi na ang imong inegosyo, ikaw mismo mo approve. Mm. Example, ikaw uh, ikaw may mayor. Mupalit ka og ban papers imong opisina, Ad mm. adto ka sa sari store na ikaw gyud Conflict of interest na. And uh, yeah? da diba? na illegal na attorney? That, that is graft and corruption. A ah, graft and corruption? Mas graft and corruption na mo hmm. nag basta graft and corruption na kung mo 50 million, that is plunder. Mm. Non-bailable. But But if uh, example, uh, negosyante ko sa una, kini nga company na ako karon na may gitawa ka nga i-divest nako akong share. Ay, i-divest mo. Oh. So, isang, kung ikaw, example sa corporation, human nag nag-engage sa pamaligya og papel. Mm. Di diba? papel lang, dili ta mo ng construction, papel. Okay, e, Basic pa na. Oh. Oh, papel, human corporation, human ikaw mayor. Mo pa papel ana na, na kompanya gyapon. Mm dapat di ka tag na. So, kung pag di ka tag-iya, dapat wala kay share niya. Imong ibaligya imong share. Imong ipatransfer imong share. Mm -hmm. Before ka makabaligya na. Pero at most, na may daghan mamalig papel. Ganun sa ibang mag yung kumpanya kumpanya papel. Sa so, ibang previous company, no? O ibang previous company. Oh. So, it will create doubt. Mm -hmm. Example, mayor ka, human na kay, na kay sari -sari store. Pwede mm -hmm. ba nang ikaw mayor para why doubt, why issue? ato at, ka pa sa lahat yung tindahan. Mm -hmm. Ganun sa ibang mga tindahan yung kumpalit. Mm -hmm. Claro kay conflict of interest. Pero kay divest ni mo share but uh, still nisan pag i divest imong share at least do add to kaslain kumpanya mo palit. Mm. Pero sa kadungon sa nimo kanang kumpanya diha basi imo na gisabot-sabot mm. -hmm. posible man na. Mm -hmm. Example, lahi na kumpanya, lahi lahi, lahi na sa isa store. Mm -hmm. Pero imo lang gipalabas na kadto na sa isa store ang nipayot og papel. Pero kadto na sa isa store imo man ditong dami. Mm. -hmm. Bayad lang ka royalty. Mm -hmm. Pero ikaw man ay hapon to, there's, there's, there's still conflict of interest. Oh, okay. There's still graft and corruption. Mm. So, sir, ha? Katong nagtawag. <laughs> mm. Kaya wala ko na siya kasabot, attorney. O oh, mo na siya, uh, ako, balaod din na ito, ha? Ah. ko ba, okay? Wala ko ba sa story this put one? Uh, But, ang ato, de, ang balaod, muna yung resulti. Eh. Bawal ang conflict of interest. Di pwede mm. na ikaw, mayor, kung naki nakitindahan, nakitindahan diyan sa kapayat si mong tindahan o papel. Mm -hmm. At to, kasalain tindahan mo palit. But sa ni mo, katong tindahan na mong ipalitan, dito mo dami. Uh -huh. Basin, kung di may dami, basin, royalty lang to. Dokumento atong tindahan mo mong ipalitan, papel. Mm -hmm. Pero, emo na igihapon to. Okay, conflict of interest. And that is illegal. And that is considered graft and corruption. Kung na-emo question. Ah, kung na-emo question, mamanasultin, dapat na-emo question. Kay pero wala. Wow. mo question, usually na, pra na practice na to na mm. because of the grabe kayo ang um, boat buying sa Pilipinas. Oh. Mo man style, di man magsugod sa tanan. Actually, nagsugod tanan ni mga corruption, nagsugod din. Tuod di pa rin mga katauhan. Mm. Di ba ta di man to pwede i-blame lang usa ka isa ka politiko? Mm. Dapat i-blame sa nato atong kaugalingon. Mm. Kay namatay ang atong political culture di man ba ta based lang sa desisyon usahay man gud. Based na atong tao, kitang katauhan, i-blame sa nato ang atong kaugalingon kay gano'n mm. man during election ni decide ba ta based sa atong prinsipyo ni decide ba ta base kay pinangga nato ang butuan mm. o pinangga nato ang agusan o ni decide ta tungod kay pili kwarta na dawat ninyo mm. okay so mo ma nao, Very basic ha. Kat katong issue ato papel, ato so, itong papel sa una katong mayor, dag oh. mayor. mayor singa ato nakalimot ko. Ah uh, katong uh, oh, gift, gift certificate. certificate. <laughs> oh. Ako kay issue gift certificate. Ah. Kababa mo ka tunggib certificate dakong laparotos pang abutuan nun. Mm -hmm. man. Ang issue, papel. Mm -hmm. Wala may issue Unsa sa sa butuan, pinangga mo itong butuan, muna itong butaran mayor kay pinangga itong butuan, mm -hmm. siya mo, mo silbis katawhan. Wala. Ang isgutan, peki ang papel, peki ang gift certificate, di ma, di ma convert into kwarta. Mm -hmm. So, nagpakabarato ang mga butuan mo Muna, so, in other mo, words, ka. katuloy ang uh, gift certificate, pang pag pang, pang -insulto to sa taga-butuan pag insultos mga butuan, lapayo tos mga butuan para mumata. Mm. Mumata, mumata ang mga butuan no, na na ang butos mga butuan no, for sale. Ah. So why to work gipalit na? Ano mang ano po tabo pa man, man mga butuan? no, na Kasi si Mayor, corrupt. Kasi si abusado, mga kunsyal, abusado. Ang mga man mo, in the purpose place, panahon sa eleksyon, dapat mo Mm, okay. So, so, so ito, opinion man eh. Boot pa sa boot. Bayad na ka, ano mo, reklamo pa man Oo. -oh. So, katuloy yung, ano, karoon pa ko nakakuha, attorney, katuloy yung gift certificate, di lang to simpleng papel, but pag pag-insulto sa mga taga-butuan. Pag-insulto to, na mumata ang mga butuan. Noon, na <laughs> dapat mo decide ta, uh. di tungod sa sapi, kung di mo decide ta, kay kani si Mayor, maayo ni, eh. mm. kani si Congressman, makatabang ni sa butuan, mm. makahatag na kung, Uh, kaayuhan sa mga butuan kay si Consiel maayon ni eh. mo hmm. ni dapat na Muna gitawag part ni sa atong political uh, culture ah. na dapat baguhon ato atong political culture para sa atong ipon kayuhan. Good morning uh, hope ka tawag. nagtawag gali na no na satisfy ka pasensya na medyo hmm. init nang uh, discussion about the issue of conflict <laughs> of interest. Ah uh, kasama Ramil, attorney Mark akong pangutana hmm. na abakoy party sa iyang yuta sa iyang pagkadalaga kay kasado man mi atong 2023 property sa iyang asawa mm. attorney pero gikasal sila 2023 na pero say. Kung napalit sa imong asawa mm. considered conjugal property. Kung gipalit sa imong asawa pero kuan. bisan pagpalit niya sa pagdalaga pa niya pero naminyo mo in 2023 so both mm. both you are governed under the family code. Mm. So both both covered na siya. Covered na siya conjugal property. Pero kung nakuha sa imong asawa through donation gi-donate sa imong asawa gihatag sa imong asawa. Ah gi-inherit si mong asawa kay gi ang ginikanan di na siya matawag na conjugal property iyay alcance gidayta ni no <laughs> wala gidayta ni <laughs> hello good morning so boto sa bot. Ah. kung dato imong ang ginikanan si mong asawa imong gipakaslag eh dato ni oh. so di boto sa bot na wakilabot labot sa inheritance mm. kay asawa ka bana ka wa kay labot sa inherensya na conjugal property kato na napalit sa si mong asawa pero mm. kung hmm. Gi ang gikat ginikanan wa labot Busa ka mga banang na ay mga property nyo, mga asawa, nga kabilin. Ayaw-ayaw, hagin yun na. Parabahinan mo. Kaya huwag may bahay sa Hello, good morning, sir. Hello, good morning. Ay, ma'am. Good morning. Good morning. Ano ko itong utana ni Atorny? Oo. Oh. Ito itong utana ni Atorny? Ah, na attorney. na ay barkada na ako. Ano guna ko ba nga? Ako nang pag-umangko. Nangawat ko ng manok, klima sila kabuo. Hmm. Nga gisumbag pagod sa tagi iya. Nga pagawon pagod sila po, five kada isa. unsaon -un mo na kasama ramin? sila. Nasakpan ko sa tagiya sa sulod Jod. Oo, nga. Apil, apil pagod ang anak, kaon sa alok may langkiniha. Anak sa tagiya? Alok Anak sa tagiya? Anak sa tagiya, na, paon. Ah, ang apil kaon ang anak sa tagiya, murugiunan niya yung papa? Nagahan man sila lima man sila kabuk kada lagi. Oh, sa so, so tay pay pangutana nimo gani. Kuan tanang pabayron sila og tag 25 ta dai. Apil ang anak sa tag apil pud kaon di ila mangiihaw. Ah, okay. Attorney Uh, matcha ang so, pagpangawat mga ulka sa mga may lahi ng pagpangawat lahi ng pagkaon sa usa ka manok mm, okay dugo okay. ba pagpangawat apil ba kung apil tong anak sa tag sa pagpangawat posible na mapasaylo pero kung gikawat o ka ang anak sa tagiya giloto ang tagi ang anak sa na si excuse okay. na sa pagpakawat sa, sa pagkawat o sa usa ka manok hmm. as long as gikawat ang manok na na criminal liability but of course depende na sa sabot ninyo basin masabot na, na basin mapasaylo but the mere fact na nay pagkawat na way pagpananghit gikawat na gikuwa So, that is already a crime. Mm. lai sa nang pagpakaon kay but pasabot, gikawat mo manok, human imong giloto, human imong gihatag pagkaon, imong gihatag adobong manok yung anak sa tagiya, mm. di na matawag excuse of your criminal liability. Okay. Naaylo na luna, dito sa bukid sa ako ugangan. Ako'y nagtikad, gi award sa ako sa DAR. Nakapangalan sa ako ang titulo, nakabutang sa titulo nga single pako, pa ko. Pwede ba makagukod ako wife sa uh, sa Maoy Luna nga bulag naman may 6 years na, attorney? So, what's say 6 years na? 6 years ng buwag? Oo, oh, 6 years sa pag 6 years ng buwag, as long as minyo pa mo, there is still conjugal property. Mm -hmm. So, kung, kung, conjugal property, kung nakuha na ni mo at the time of your marriage or even before marriage, suman, ulitaw ka, human, imong napalit na, So that is considered conjugal property. Mm. So not nagyepo'y bahay, no, ang asawa. Well, pero kung gihatag ra, gi award ra, dependi mm. kung unsin na sa award, kung mm. apil bang asawa sa award, kung gi gi-donate lang, gi pamana nimo, din na matawag na conjugal property. Mm. Last na ng situation attorney, no, uh, na abduction incident nga uh, mm. happened in Davao City. Duna ha ka mga Ortolo, no, ka mga tao. nga gipanggako gipanggapos gisakay sa ban uh, unya, ang report sa pulis sa from Davao gidalag bukid noon Valencia ang report is abduction so hmm. giharang sa pulis sa torne taga Agusan Sur man ni dito nasuta, na suta nga tao ito od gigapos nga tao dina ang mga suspect dua ka buok uh, na responde sa tong kapulisan pag imbestigar karon atorney kato di ay mga gipanggapos mga scammer dito kay mga mamaligya ay bulawan nga fake. Oo. So, ang pangutana, posible bang ma, di makasuhan og abduction kadtong mga uh, ng nang bihag kay mga scammer man ilang nadakpan? Ay lang makasuhan gyud pon ka sa Marmel. Di, di na criminal ka, wa na kay human rights. Ah, okay. <laughs> di man na criminal ka, kawatan ka, pwede na ka pusilon. Mm -hmm. Di man pwede, pasabot na scammer ka, pwede pwede na ka lahi ng scammer, let's sa nang kidnapping. Mm -hmm. Di ba, but pasabot na tungod kay scammer ka, anytime, pwede na ka pusilon. Pos mm -hmm. Pwede na ka pusasan. Mm hindi -hmm. Di na mao. So, but pasabot, lahi ang criminal case na kidnapping, lahi sa nang criminal case na istapa. Stapa. Pero, ang ilang pagpang-scam, ma-consider ma ba o sa tawag na sa balaod? Mitigating circumstance ba? Nga mahuhuyang ang kaso? Attorney? Hindi ah, matawag na mitigating circumstance sa because why, why relation? Okay. In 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 kidnapping magod ka sa Marmel, ang there's only one issue in kidnapping. Mm. Deprivation of liberty. Okay. Karang gigapos. Deprivi deprivation of liberty and that is non bailable. Mm -hmm. Ang scamming, kanang scam uh, scammer ka sa Marmel or kanang gitawag na estafa. Normally available except pagkatong mga large scale estafa. Mm So, di matawag why relationship ang kidnapping, wala yung relationship sa estapa. Mm -hmm. So, di siya matawag na mitigating circumstance. Unsa lang nga sitwasyon nga mahimong mitigating circumstance nga pang sa kaso attorney. Unsa nga uh, daka, daka, da, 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 da issue about mitigating circumstance for example, ah. uh, nahubog ka. Mm. Na, nimo siya. Mm. So, nepektuhan imong pangutok. Mm. Example, nakapusil kag tao tungod kay nakit ani imong asawa na nakipag talik sa lain laki o na ni mo sila uh, ano uh. yung mga ano mga exempting circumstances o say exempting walay walay criminal Exempted. liability na kaso mm -hmm. O example na kanang wa kasabot kay wala plano By example mm. O, ni ni kay o, nagdilim imong paningin mm. Isang kataw, na posila mo isa ka tawo mo ni mga mitigiti sir kamusta wa intent Tapat patyon humana posila ni mo oh na ka, ka. Ka. ka ng kidnapping ko maguna ka sa mga mail uh, that's one of the heinous crime kay mm. imo mang deprive ang liberties sa usa ka tawo kada ko gigapos do no? gisa van gi kag paingog pa valencia so klaro kay na kidnapping okay oh, kidnapping na pag kidnapping, deprivation <laughs> of liberty, that is, uh, that, that is non-bailable. Hinyos crime na eh. sa kasama ng Serious, no? Stapa. Serious so, illegal detention? Serious na. Kaya what mag, what mag relationship ang stapa o ganing kining gitawag uh, kidnapping. Why will mm -hmm. absent of relationship? Lahi na issue ang stapa, lahi na issue ang kidnapping. Okay. Last question attorney, akong mga butang gikawat sa akong silingan unsay akong ikaso attorney? uh, ang kaso ni mo, depende yun sa, yun sa, pagpangawat. Kung ikawat lang niya, is, kanang, kay na, na gawas, abin mong portahan, nasa imong lamisa, ikawat niya, hmm. simple theft. Pero kung imo silingan, same time imong katulong, imong maid, uh, qualified theft. Hmm. Kung nasood sa imong mga kabinet, giguba ni ang kabinet, that is robbery through use of force upon thing. Depende sa... Depende sa nature o depende sa stories ay ang kaso. Ah, okay. So, Atty. Mark, Salamat kaayo ha sa imo mga tubag karong uh, buntaga din sa atong uh, panaguban na kini ang Balao oh, ni Dr. Mark Tolentino sa Straight to the point sir. Ay eh, salamat ka sa mga ermil ug atong mga suking tigpaminaw sa RMN DXBC Butuan. For more legal advice please follow me sa Facebook page nato sa facebook.com is last youtube.com slash last blog. You can call you can also call me sa mobile nato sa 0968 881 1912 or 0917 329-5353. Naghanggang kasalamat sa inyong tanan, labina sa Butuan o sa Agusan sa permitting pagpaminaw, padayon pagpaminaw sa RMN-DXBC Butuan, labina sa programa sa Kini ang Balaod. Kauban si Kuya Mark Tolentino ug si Kuya Romil Bangis. Kini inyong ubos na igala, si Kuya Mark Tolentino. Daghang salamat si Atty. Mark Tolentino sa Kini ang Balaod sa so Straight to the Point.